Hello guys, good morning! Okay. Vlog. Careful. My husband is shaving. Look at my room! Yan na ang aking office. Pinalit ko siya guys kasi para maiba naman yung ambience, 'di ba? So magulo pa rin siya kahit pinalitan ko na siya. Yan. Ay, hindi ko pala natupi kagabi kasi nabisi ako nung nag-edit. Tutupiin ko yan mamaya. But let's visit Eliza. Oh my God, she's sleeping! Hi, KitKat! Hala, binabantayan talaga ni KitKat si Eliza, oh. Ano yun naman? Tulog pa yung anak ko. Wala kasing pasok sa third day ngayon. Ayan. Hi, KitKat! What are you doing here? Hi, Eliza! Good morning! Hmm. Ganyan siya pag walang pasok, tulog siya. Pero itong batang to, ito, KitKat. Diyan ka lang, KitKat. Diyan ka lang. Antayin mo ang iyong mother na gumising. Duol yun siya na basta ko anak na vlog. Hi vlog! Hi vlog! Welcome to my channel! Hi vlog! Mahulog jud ka dihag ko Ginoo ko pagkakiatan na lang gid nimo ba? Pasikat. Na nagpasikat nito na. Tambok. Di masigo. Ang tambok. Di masigo ang tambok. Good morning guys! Today is Saturday. Ayan. So Saturday na ngayon guys ha. Napapansin nyo, hindi naman ako nagbihis. So ito lang yung sinuot ko kahapon. Wala naman akong pinuntahan kahapon. Kaya ito na susuotin ko guys. 'Di ba? Anyway, yeah. Today is Saturday. Andito ako sa kitchen ngayon. At magluluto tayo. Oy, wala masyadong ganap as usual. Wala masyadong ganap. Ayan. Magluluto lang tayo. Let's cook. Let's cook. So, i-chop ko lang to and I'll be back later. Okay guys, so ito na yung chinap ko na mga gulay. So yan, lulutuin ko na yan guys kasi ayokong masira yung mga gulay. Sayang, 'di ba? And then ito yung aking pork at saka onion. Tapos ito yung garlic. Yan, lulutuin ko yan. And then kay hubby naman kasi hindi siya kumakain ng pork. Yan, shrimp ang aking lulutuin sa kanya. So I'm arguing between magluluto ba ako ng dalawang, hatiin ko yan, or isa na lang tapos kunin ko na, hindi ko alam guys. Pero yeah, ayan, naginit na ako ng pan dyan. Ayan guys, so yan, pinakuloon ko na siya. Yan, sinutay ko lang siya yung pork at saka nilagyan ko ng soy sauce.
Ito yung nilagay ko. Yan ang nilagay kong soy sauce. And then, after na medyo brown na siya, nilagyan ko siya ng onion at saka garlic. At, sinutay-sutay ko lang. And then, yan, nilagyan ko ng water. Para, pagkatapos ng... Yes! Where's your list? There. Why? There's a lot. Maybe I'll run by and get the milk at least. Groceries. You got time? No, I'm cooking. Maybe tomorrow. Yeah, well, you can do it tomorrow. Or you can go with Eliza. She's... Can she go? Can she go one more day without milk? Yeah, you ask her. She can pass out. I don't know why you didn't get the big one. You and Eliza. I told her to get it. Yeah. I told her too. I said, why didn't you get the big one if you're gonna finish the small one? Yeah. She said, I can finish the big one. Yeah, right. What's wrong? Look, picture was. You look good. I'm tired. Oh, you feel tired? Yeah. You're just tired because your speaker's not coming. Yeah. Yes guys, meron palang bad news. Yung speaker ni Habi, expected na dumating today, pero hindi pala dumating. Tagal na yun, uy. Hindi ko alam ano na nangyari dun. Pero matagal na yung in-order namin. Ngayon lang nila na-decide na i-ship. Kung hindi pa kami tumawag nung isang araw, hindi nila i-ship yun. Kaya ayun, na-sad siya kasi today yung expected na delivery, pero hindi na-deliver. Sa Monday na lang daw, pero lagay ko lang yung carrots at saka yung sayote. Ayan guys, update. Hindi ako nakapag-update. Ayan, nilagay ko lang yung beans, string beans, at saka yung matigas na part ng cabbage. So, nilagay ko na siya dyan. Pakukuluan ko lang ng konti at ilalagay ko na itong natira. And then, pagkatapos niyan, yan, nilagay ko. Tapos, nilagyan ko siya ng ito, black pepper, garlic. Mahilig talaga akong mag-garlic. Lagyan ng garlic ng powder. And then, yan, oyster sauce. So, ganyan yung itsura niya. Pakuluan lang natin ng konti at ready na yung kainin mamaya. Anyway, kay hubby is iboboil ko to. Tapos, kukunan ko siya ng mga foods dyan. Yan, yung mga gulay-gulay lang kunin ko. Isa-separate ko siya para makain niya mamaya. Tapos, magluluto ako ng rice or mag-iinit ako ng brown rice niya. Ayan guys, so ito na yung food ni hubby. Brown rice, shrimp, at saka yung gulay. Wala yung pork guys, puro gulay lang yan. At sabaw-sabaw, ganun. Ayan, so i-cover ko lang to kasi yan ang lunch niya mamaya. And then, ito na yung aming lunch. Dinner ko na to mamaya guys. Ito yung lunch ni Eliza. Yan. Luto na siya. And then, may rice pa naman dyan. So, okay na. Hindi na ako nagluto ng rice. And then, mamayang gabi, si Eliza magluluto ng rice para makain ako. But, yan na ang ating food. And yan, hugasan na natin yan.
gilak si KitKat. Ang saman, KitKat. Ay, bahanin niya. Oy! I've been in prison for a while. For 5 minutes. Who's that? Ay! Kuan jud siya basta na si Eliza. Love. Oh, pasikat na pud na siya oh, nagpasikat na pud siya oh, maipit na pud ng tambok. Maipit na pud ka diya tambuka ka. Oh, tana. Oh. La, sige. Na. Pasikat lagi na siya. Oh. Kish. Ganan siya magkuan ko. Oh, ta. Na, happy tulog. Tambok ka? Tambok ka. You look pregnant. But she looks so very small. Is she big to You you, look Mama? pregnant. Is she big to you, Mama? Yeah, she's so big. She looks small to me. Nge. So, unsa lugar ang big ni mo? Big if like her head grows a little bit bigger. She said, yeah, see, I'm thin. I'm not big. Yeah, we don't body shame in this house. We do not body shame. Right, Timmy? Na. Guys, so meron dumating na package. Quick unboxing lang tayo. Andito na kasi ako sa office at magsa-start na akong mag-work in 10 minutes. Yeah, 10 minutes. So, quick unboxing lang. Ito yung dumating today. And I think ito yung in-order ko na lipstick. Galing to sa Amazon. At i-unbox lang natin. Isa lang to guys, pero ang laki ng kanilang lagayan. Yung in-order ko, lipstick na Super Stay 24 hours. I'll be right back guys pag out ko. Bye! Oh my gosh! Dumating ang kanyang package! Are you happy? Oh, yeah. Big Kita ko na lang sa inyo guys kung ano yan. So, ganyan siya. Hindi ko na i-remove dito. Si hubby na nito. Because it's heavy. My love is heavy. Yeah, hindi makita guys. Uy, kung anong laman. Let's see. Yeah, ayan siya. Ganyan siya guys. Yeah, I can remove this. Yan. Ayan na yung system. Yung malaking system. So, basically, ganyan ang itsura niya. So, yan yung malaking system na hindi ko ma-remove. Yan. So, meron ito. Complete naman yung set. I think it's all complete. Then, I think hubby is happy. Are you happy? Oh. That's good to know. Yan, guys. So, yeah. Saya-saya na siya, oh. Oh. Ako nag-unbox, siya magliligpit.
Okay. I'm happy that you waited for me, my love. Thank you, my love. Kasi sabi ko sa kanya, I'm gonna unbox the item. So he waited for me kahit kanina pa to. What time is it? What time did it arrive? Hour ago. Yeah. So he waited for me to unbox it. Nung bata ako, hindi ako kumakain ng gulay, Pero, ngayon matanda na ako, na-realize ko na importante ang magulay. Ngit-ngit man kay ko Tungod na sa kalha. Hello guys! So, lumabas na ako. Lumabas na ako sa presinto. Kumakain na kami guys. Hindi pala ako nakapag-vlog kanina. Oy, kumain kami. Dito kami sa counter kumakain. And yeah, kakain lang kami. Hindi ako nakapag-vlog kanina pag alis ko. Ay pag labas ko sa office. Kasi tumawag ako kay mom ko. Pero ang ending, madali lang kasi may lakad sila. Kain tayo guys. Hali na guys. Medyo late ako lumabas, mga 9-10 na ata yun, 15 ba ba? 20. Almost 20 kasi nag-edit ako. Hindi ko napansin ang oras. Kaya ito na yung niluto ko kanina, Napit na maubos. Gutom ako guys, Para makita niyo yung pagkain ko. Nagulay kami guys. Meron pa kami natira na kuan, bacon at saka itong chicken kahapon. Si Liza, ito lang yung lunch niya kanina. Yung lunch niya na be. Ito lang lunch niya kanina. Kayaw niya ng leftover guys Ako lang kumakain ng leftover dito. Oh.